So, yun, sisimulan na natin yung ating tutorial. So, ang gagawin natin is mag-open lang tayo ng isang PowerPoint presentation or topic natin na pwede nating gamitin. So, ang napili ko is ito. Nandito na siya sa desktop. So, ang gagawin ko is i-open ko lang siya. Yan. So, sa taas, meron tayo ditong makikita ang File tab, Home tab, Insert, Design, Transitions, Animations, and Slideshow. So, dito lang tayo mag-focus sa Slideshow tab. So, click natin yan. Then, meron tayo dito makikita sa baba. Ito, Record Slideshow. So, i-click natin yan. So, makikita natin dyan, meron tayong record from current slide and record from beginning. So, etong record from current slide ay ginagamit natin kapag tayo ay nagkamali o meron tayong nasabing mali doon sa ating presentation. So, halimbawa, meron kang nasabing mali doon sa slide number 8. So, hindi mo na kailangan pang bumalik doon sa slide number 1, 2, 3, 4, and so on para lamang ma-perfect mo yung iyong presentation. So, dito ka na lang magpo-focus sa current slide. So, record from current slide. Then, eto naman sa baba is yung record from beginning. So, eto yung gagamitin natin ngayon since magsisimula pa lang tayo sa ating recording tutorial. Then, meron po tayo dito makikita dito sa baba, monitors. So, ang gagawin po natin is isi-set natin yan or kung hindi pa yan nakaset into primary monitor, ililipat po natin yan sa primary monitor. So, yan na po. So, all set na. Kompleto na siya. So, ang gagawin natin is magsisimula tayo ngayong mag-record ng ating slideshow. So, yan. So, i-click lang po natin yung ating record slideshow. Then, record from beginning. So, yan. So, nandyan na po. So, pwede na po natin yung record. So, anyway, ito pala yung makikita natin sa taas. So, meron tayong record, meron tayong stop, meron tayong replay, din dito, notes. So, halimbawa, gumawa ka ng notes. So, hindi naman yan makikita doon talaga sa video. So, yung slide lang, then yung ikaw na nandyan sa baba, yan po yung makikita. So, hindi na makikita din yung notes. Then, meron tayo ditong clear. Then, meron tayo ditong settings. So, settings yan para sa microphone and sa webcam. So, kung dapat merong webcam para medyo makita kayo. Kung wala, okay lang naman. Okay. So, dito sa baba, meron tayo ditong mga pang-highlight. So, meron iba't ibang kulay na pwede pagpilian. So, pwede natin yung gamitin kapag may gusto tayong i-highlight na word or words or statement. So, halimbawa, i-highlight ko tong electrical wiring plan, ganyan. Okay, so pwede pa siyang i-highlight. Okay, so magsimula na tayo. So, halimbawa, magre-record pa lang tayo, no? So, i-click natin ngayon. Kung ready na tayo, i-click na natin yung start recording. Ito, na red. So, magbibilang yan. Okay, so, halimbawa, magpe-present tayo ng ating topic. Okay, so, sasabihin natin, good morning class. Our lesson for this morning is all about electrical wiring plan. Yan, so okay na. Medyo satisfied ka na doon. Wala ka namang mali. Then, proceed ka na sa next slide. Yan. So, halimbawa, magpe-present ka ng objectives. Sabihin natin, our objectives are the following. So, upon completion of this lesson, you are expected to, number 1, identify the parts of electrical wiring plan. Number 2, draw details about the parts of electrical wiring plan. Number 3, value the importance of well-defined plan in performing electrical works. So, yun. So, okay naman. So,
Wala ka namang, halimbawa, hindi ka nagkaroon ng mali, click mo lang yung next. So, ito. Before we start, we're going to answer the pretest. So, pwede tayong gumamit ng highlight dito, halimbawa. O since naka-yellow siya, pwede tayong gumamit ng red. So, halimbawa, magbabasa tayo ng direction para medyo ma-highlight natin. So, lalagyan natin ng highlight. So, write T if the underlined words in the statement is true. And F if false. Write your answer on the space provided before the number. So, yan. So, halimbawa, okay na. Hanggang sa last slide, nagawa mo na. So, ang gagawin mo lang is escape. So, ipapress lang natin yung escape sa ating keyboard para balik tayo dun slide. So, ipapress natin yung escape or ESC. Yan. Yan, isa pa. So, ipapress ulit natin yung escape ng isa pa. So, makikita natin dito ngayon sa slide. Yan. So, meron na dito sa baba. So, yan na yung na-record natin. So, halimbawa gusto natin pakinggan, i-click lang natin itong play button dito sa baba. Tayo ng ating topic. Okay? So, yan. Mapapakita mo na siya. Good morning, class. Our lesson for this morning is all about electrical wiring plan. So, halimbawa, nagkamali ka ng meron kang maling nasabi dito sa ating slide number 2. So, ang gagawin mo lang is i-click mo lang yung video na nandito sa baba. Click mo lang yan. Press natin yung delete sa ating keyboard. So, makikita natin mawawala na yan. So, para ulitin. So, ito na yung sinasabi ko kanina na magagamit na natin ngayon yung record from current slide. So, uulitin natin ngayon halimbawa. So, click natin yung record from current slide. Yan. So, nandyan na ulit tayo. So, pwede na ulit natin simulan yung recording. So, click natin ulit yung record button. Yan, bibilang ulit. Then, pwede ka na ulit mag-simula. Okay, so halimbawa, our objectives for this morning are the following. Number 1, identify the parts of electrical wiring plan. Number 2, draw details about the parts of an electrical wiring plan. Number 3, value the importance of well-defined plan in performing electrical work. So, halimbawa, yun, okay mo na, na-perfect mo na. So, ang gagawin mo lang is press escape ulit. Yan. Then, isa pang escape. So, babalik na tayo dito. So, makikita natin dito sa slide number 2. So, meron na tayo ulit recording. So, para ma-review natin, i-click lang ulit natin yung play button dyan. So, click natin yung play button at pakinggan natin. So, yan na. Okay. So, halimbawa, yan na yung na-record natin kanina. Our objectives for this morning are the following. Number 1, identify the parts of electrical wiring plan. Number 2, draw details about the parts of an electrical wiring plan. Number 3, value the importance of well-defined plan. So, kapag nagawa mo yan na yon sa presentations mo, lahat-lahat, so, ang gagawin natin, isi-save na natin siya. I-convert na natin siya into video para ma-send natin sa ating mga students. So, halimbawa, natapos mo na, na-perfect mo na yung iyong presentation. So, pwede na tayo ngayon mag-convert. So, i-convert natin ngayon yung slide na ginawa natin into video para ma-send natin sa ating mga students or ma-upload natin sa social media o sa iba pang platform na pwede natin gamitin. So, i-click lang po natin yung ating file tab. Click natin yung file tab. Then, meron tayo ditong makikita ang home, view, open, info, save, save as Adobe PDF, history, print, share, then export. So, ang gagamitin po natin, focus tayo dito sa ating export. So, i-click po natin yan. Then, meron po tayo dito makikita create Adobe, create PDF, XPS document, create video. So, ito po yung i-click natin. So, magka-create po tayo ng video gamit yung ating slideshow at
yung ating diniscuss. So, yung nagsasalit tayo, magiging kasama na yun or magiging part na ng ating video. So, click lang po natin yan. Kasi meron po ditong ino-offer na mga quality. So, pwede nating isave yung ating video ng Full HD or 1080p. So, medyo pwede tayong mamili kung ano yung option. So, ang pipiliin ko lang is halimbawa, gusto natin ng 4K, gusto natin ng Full HD, yung display natin, so medyo clear. Pero medyo magiging matagal yung process. So, dito na lang ako sa, halimbawa, pipiliin ko yung ating HD 720p o kaya ito na lang na Full HD 1080p. So, kiklik lang natin yan. Then, create video. Yan, so magno-notify kung saan natin i-store yung file. So sa akin dito ko halimbawa sa desktop ilalagay. Yan, i-rename natin video PowerPoint video. Then hit natin yung save. Yan, so makikita natin dito sa baba nagko-convert na yan. So hintayin lang natin matapos yung pag-convert or pag-create ng PowerPoint video. So, mag-notify naman yan. So, babalik tayo mamaya kapag tapos na. One eternity later. So, yun. Tapos na po natin i-download yung ating video. So, para ma-check po natin yung ating video, close muna natin to. Yan. So, nandito na po siya nakasave. PowerPoint video MP4. So, try natin i-play. Maximize lang natin. Ayan na. Ayan na yung ginawa nating video kanina. Sasabihin natin, good morning class. Pakinggan natin. Lesson for this morning is all about electrical wiring plan. Yan. So, okay na. Medyo satisfied ka na doon. Wala. Yan. So, okay na po, no? So, pwede na natin yung i-upload or i-send sa ating mga estudyante. So, pwede natin gamitin yan as enrichment activity, halimbawa, or pwede rin natin yang as attachment doon sa ating learning activity sheet. So, ang mangyayari dyan, para lang natin dinidiscuss. So, pinapanood tayo ng bata. So, para lang tayong magkaharap. So, meron tayong connection pa din. So, dyan na po nagtatapos yung ating tutorial doon sa pag-convert ng PowerPoint presentation slide into video. So, maraming salamat po sa panonood. Like, share, and subscribe.